caliber 177 to caliber 22 conversion. Yan. Unang step, gawan natin siya ng pellet pusher. Yan. May favorite barrel galing kay Sir Romnick. Ito yung 177. Yan. Ito yung naitamtaman. Unang step, palitan ng pellet pusher. Yan. Yan, tapos na yung pellet pusher natin. Ito na lang. Kailangan na lang paluan itong butas dito. Tsaka fit na lang itong barrel. Yan. Okay, may fit silencer rin. Yan. Okay. Using yan. Si Titan Latte. Ganda. Pagawa na lang ako ng review kung paano mag-thread dito. Kasi kailangan magpalit ng mga giris-giris dyan. Ito, yung mga 80. Ito yung gear ng pang sa may auto feed. Project caliber 177 conversion to caliber 22 using Davao brass barrel ni Sir Romnick Makayana. Yan, pakita ko titama na dito yun kasi okay. Dito Indo silencer sulat natin inusar kong tapno so pengen katangin. Okay, so bawasan na yung barrel. Yan, fit natin itong mismo receiver assembly. Yan, pagdan ko din ng pellet pusher. Yan, yung o-ring na lang dito sa may yung mga ibang Indo kasi dito yung lagayan ng o-ring dito sa may barrel. Pero ang gagawin ko yung lagayan ng o-ring para madaling i-repair kahit nasiraan ka sa may hunting ground, hunting area, hindi ka magpalit ng o-ring dito sa may mismong pellet pusher. So ang gagawin ko, ito ko na lang ilagay yung o-ring. Kasi yung mga ibang airgun naman, dito nakalagay yung mga pellet pusher nila. At unlike sa mga Indonesia na nandun yung lagayan ng o-ring, ang tawag dun, saka wala akong tool bit na gagamitin na pang kanal dun sa may barrel. So yan, fit na. Yan, tapos na itong unit conversion caliber 177. Tingnan ang bala maliit, zoom, tapos nagpalit na yan DBB. So
hapon na, bukas na lang ako test ng kanyang patama at saka mag-tune. Okay, gawa natin ng wala namang isang araw, pating pilit po siya. Ito na, test natin yung TBB na nabili natin kay Sir Romnick, from Caliber 177. Ito na yun, ayan. Tapos convert natin ng Caliber 22. So safe po yung ating naging target place. Yan, kasi sa may likuran yan ay ilog. Okay, so i-mount ko muna itong ating cellphone para makita natin yung kanyang groupings. DBB barrel using 890 fps kasi hindi na kayang paabutin ng 950 fps kasi sumasagat na tong ano niya. Ito yung spring dito sa may dito mismo sa may hammer, sumasagat na. Kahit magpalit tayo ng spring, talaga yun na siguro yung design ng kanyang hammer. Kasi pakaliit lang space. Kahit gamitan natin ng spring, talagang 890 lang yung kaya. O, subukan natin. Out ko lang. Yan, subukan natin sa target pepper. Yan, dating abot na ganyan yung mga saitero. Nag-rezero ako kanina. Subukan natin si PLW pellet. Try natin. Yun, medyo malapit sa paminta. Kailangan minta syempre Indonesia unit tactical. Arigat mo talaga itama di target paper dito. Pero ang nasumber isang rumbar isang na GNT bilog giting nga. Subukan natin sa taas ng bilog. Gusto nga talaga minta tactical na gito eh. Yung ginagamit kasi sa makakapal ang kulata, kaya yun sa pool yung maliit na paminta. Pangalawa, makuti nga talaga na tactical eh. Pero palasin tayo kasi umuti mapukaw ng mapadas. Ay, lumabas. Try natin sa taas. Yun. So yung left siya, adjust tayo ng konti. Yun. Subukan natin sa sighter. Yun. Subok. Pero ito talaga ang patama pag magagaan ang kulata. Ay, taktikal gayam na ito. Hindi ulit pa. Yun.
tirahin natin yung batiwalwal. Taran. Taran. Yung gumagalaw doon ano, mas maliit na yun kasi sa ulo ng pagaw. Taran.